verify yung brake light na yan. Paglagay ng oil ng brake oil doon sa brake master, mawala yan. Yan, mamaya ilagyan na niya. Nawala, diba? May test na din yun kasi yung brake oil doon sa brake master sure ito. Yan. Kasi nag-bleeding kami. Yung light niya, ano yan, seat belt. Okay? Palit siya ng brake booster at brake master kasi mahina ang preno. Ngayon ako ang pinag-brake niya, nagsoyo, diba? Ako ang nagsoyo. Ayan, sa hindi pa nakaalam, yun ang tips sa mga drivers or sa mga very simple lang yun. Kamukha siya ng handbrake. Pag i-handbrake ko, iilaw din yun. Iisang yan siya. Iisang yan pag diba? Iilaw siya. Ito naka yung handbrake. Handbrake. Pagbitawan ko yan, pagbitawan ko siya, yung light niyan mawala. Pag i-push up mo, pakilaw siya. Pag bita pa baba, mawala. Isa lang yun ang